Diri ta makita nga ang western mindset ang mga tao hindi ta pag kuanon ha nga ang sa outsiders lang biska ang mga believers nga gaaway about sa name which is wala ta makabasa. Di ta mabasa na sa scripture nga ginaaway sila sa pronunciation o kon sa spelling. So ano ang name nga ginatalakay ta diri? So according sa Eastern mindset, the meaning, the purpose, the function of the name, ang function sang name mismo kay lain ang pag-intindi ta, ang naandan ta ang pag-intindi sa ginatawag nga sa word nga name. So gapatay-patay gid sila sa name ni Yeshua or Yahushua kung kinahanglan amo gining gamiton. So pasahon ta sa John, Yohanan 1:1. In the beginning was the Miltha. So Aramaic, English, New Testament ang ginagamit ko, amo na hindi na siya word. Ay una sa tanan, hindi ang word, ang Miltha can be described o can be translated, pwede siya i-translate sa English as word, pero hindi lang na siya word. Pwede siya manifestation. Pwede siya ang reflection. Pwede siya damo sa meaning ang word nga Miltha. So may kuan siya may highlight, may notes. Miltha has no direct English equivalent. It can mean word, manifestation, instance, or substance, among other things. Damo pa. In this context, it may best be left untranslated. So, wala, to be safe, wala niya, may, ang nagsulat sini, may Western mindset. So, since hindi kaya i-translate from Hebrew or Aramaic into English, wala niya ging translate. Kay manifestation, hindi lang siya meaning word. So, mabasa ta. Padayon. And that Miltha was with Elohim. And Elohim was that Miltha. This was with Elohim in the beginning. Everything existed through his hands. And without him, not even one thing existed on the things which have existed. So wala may na-create, wala may nag-exist kung hindi tungod sa iya. Kung hindi tungod sa Miltha. So kabalo naman ta nga wala si Yeshua, kabalo ta nga si Yeshua is the right arm of Yahweh. Siya ang kusog ni Yahweh, siya ang representation ni Yahweh. So wala may gindala nga lain nga pangalan si Yeshua kundi ang pangalan ni Yahweh. Nga Yahweh ang pangalan sa iyang amay. Kung mabasa ta kung mahinumduman ta sa ulot man ni tanan sa Isaiah 42 verse 8. I am Yahweh, that is my name. Amo na akong pangalan. And I will not give my glory to another. So, kung mag-inaway sila, matyagan nila, mag-inaway mga believer, matyagan nila, ang kaluwasan ara sa pangalan ni Yeshua, wala. Ang kaluwasan ara sa pangalan ni Yahweh. Balikan ta ang Joel 2:32. Pares lang siya sa Romans 10:13. Pares lang siya sa Acts 2:21. Whoever shall call on the name of Yahweh shall be saved. Pero wala siya gambal nga, hindi tagali magtawag kay Yeshua, hindi Amo na gani ang Western mindset ga-focus sa pronunciation kung ang Yahweh lain sa Yeshua. Pero sa Eastern mindset, sala kada. Sa Eastern mindset, ang Yeshua parehas lang sa Yahweh. Hindi parehas sila meaning, kundi
parehas lang kay ang Yeshua bears the name of the Father, which is Yah, which is Yah in his name, Shua, Yeshua. Pero sa Hebrew or sa Aramaic, wala ga-exist ang name nga Yah nga Y-A-H. Wala ga-exist ang name nga Yahshua, hindi na siya Hebrew spelling. So, ang ga-exist sang buhi si Yeshua is Yod, Shin, Waw, Ayin. Yeshua, pero wala na siya gamatter. Hindi ta pag-awayan diri ang spelling, hindi ta pag-awayan ang pronunciation, kay western mindset na siya, wrong mindset na siya. Ang paminsaron ta eastern mindset, kay ang mga Hebrew, ang mga Aramaics, modern Hebrew is Aramaic, maghambal ka Yeshua, hindi Yaha, Yeshua, meaning sina Yahweh is salvation, parehas na. May mga Jew, may mga Hebrew nga ga-pronounce Yeshua, may mabatian ta. May mga Jew nga ga-pronounce gid mostly sa mga Hebrew is Yeshua or dasig nga Yeshua. Hindi mo mabatian ang ang nga sound. So parehas na sila as long as every time nga ginahambal mo na siya, ara sa tagi pusoon nimo kaintsindi ka nga Yahweh is salvation. Yahweh is the one who will save us. Wala na iban pati mga ba sila paano kay ginghatag niya ang iyang anak? Sino naghatag? Si Yahweh para maluwas ka. To mediate para magpatunga for the remission of our sins. So paano sa Acts 4 verse 12? For neither is there any other name under heaven given among men by which we must be saved, di ba? Sa ulotan naman na as a sacred name believer, ginasa ulot na. Biskan ang John 5:43. I have come in my Father's name, and you receive me not. If another come in his own name, him you will receive. Ano ko no? Nagkari si Yeshua sa pangalan sang iyang Ama to represent Yahweh. Wala siya nagambal nga gimpadala ko ni Yahweh to represent. Gimpadala sa ni Yahweh to represent Yahweh. Hindi ta malibog sina. Hindi ta maglibog. Hindi ta magtalang sini. Sensya na kay medyo Bisaya na. Kay nakastay ko di. Which ang mga tao puro Bisaya. Nasa pakanta. Ang Acts 4:12 gatudlo sa pangalan ni Yahweh. Ang John 5:43 gatudlo sa pangalan ni Yahweh. Nagkari si Yeshua sa pangalan gyapon ni Yahweh. Ano ang gitudlo ni Yeshua? Iya? Kung madumduman ta ano gani ang prayer? Our Father, 'di ba? Prayer ni Yeshua, sample prayer. Who art in heaven, Kodesh is your name, Kadosh is your name, 'di ba? Your kingdom come. Your will be done on earth also in heaven, 'di ba? Wala kung mapiaran ta, wala nag-lift up sang kaugalingon niya si Yeshua, kundi puro tanan kay Yahweh. Kay ang purpose niya nga ardi siya is to proclaim that Yahweh is salvation. Proclaim the meaning behind his name Yeshua. That Yahweh only is the Savior. Yahweh only has, in the name of Yahweh only has salvation. Mambasa ti paano? Kay sa gimbasa ta kagina ang mga ang patriarchs si Abraham, si Yitzhak, and Yaakov and so on, syempre wala nakakilala sa pangalan ng Yahweh. Tanan before ni Moshe wala sila kakilala. Paano? Hindi sila maluwas? No. Amo nang kaladlawan kay ga-focus ang western gani liwaton ko ha, sorry kung balik-balik para ma-absorb tagid. Kay ga-focus ang tao sa spelling, sa pronunciation, sa la. Kay dapat ang focus ta sa purpose, sa meaning. Kung pamangkuton ta nga wala nagpakilala
si Abraham. Si Yahweh kay Abraham as Yahweh. Nga or kay Yitzhak o kag Yaakov. Nga because basahon ta. Kadtuan ta mismo ang di na sa ganin natin mabasa. Shemot 3:13 na. Are, 13 ta sugod. Then Moshe asked Elohim, if I go to the Israelites and say to them, the Elohim of your fathers has sent me to you, and they ask me, what is his name? Dire, may hint na tano. Tani, kung nakakilala si Yaakov, kagintudlo niya sa iyang mga bata, which is the 12 tribes, his 12 tribes, tani nakakilala sila kay Yahweh. Nga namangkot siya, what is his name? Nga mamangkot sila sa akon. Meaning, kung kakilala si Moshe sa diri pa lang, kung kakilala siya kay Yahweh, mambal sa tan, hindi na siya tani mamangkot. Kung mamangkot sila be ko ano imo pangalan, yambal ko nga Yahweh, nakamula na siya tani, di ba? Pero ang sunod basta, what should I tell them? Ano yambal ko sa ila? Namangkot siya, di ba? Direta kadtuan ta. Sa 14, Elohim replied to Moshe, Eye, Asher, Eye. I am who I am. Eye is Eye, Asher, Ehya. O, kung sa damon ng klase pang basa, Ehya, Asher, Ehya. O, Ehye, Asher, Ehya. Kung mapansin ta, nga ye. O, yudhe man natin nga hindi ya na mayara naman ni may mag-inaway sini kay nga wala sila ga-study Hebrew, wala sila Eastern mindset, gusto nila lalis dayon kung ano ang makita nila sala okay, wala sila gatanaw sa purpose. So ang basa sini is Ehye, Asher, Ehye, or Ehya, for the sake ta lang, Asher, Ehya. Anong meaning sini? Nga nagambal siya, ihambal sa ila. Replied, amo na ihambal mo sa ila. I am who I am. Sa English lang na. So, kung sa English mo mangkuta, hindi mo na pangalan. So, may meaning ni, or may link ni siya kung ano ang character ni Yahweh. This is what you are to say to the Israelites. Ehye has sent me to you. Hindi ito pabasao ng 15 ha. Direta anay. Ehye has sent me to you. Nga wala siya nagambal. Yahweh diretso has sent me to you. Excuse me. Nga kay may link ni ang tatlo. May link ni ang tatlo. The same root sila. Isa lang ang root nila. Meaning, to exist or existing or existed. 'Di ba? Kung ma-recall ta, amo ni ang link nila or more than that, damo pa ni sila link, pero sa subong na-explain ta lang amo ni ang link nila ang sa Hebrew ang ehye, kung makita ta ang root word is haya. Sa 15 Yahweh. Ang root word hawa. Ang aring root word is a child root. Naghalin sa parent root nga haya. Ang hawa naghalin sa haya. Isa lang ang ilang meaning. Ano na? Ang meaning is isa lang ni ang ila meaning. Meaning is to exist. Existing. Mangkuta, amo lang nagali ang meaning sa pangalan? Yes. Ang literal nga meaning sa iya pangalan, He exists. He is existing. He existed. Amo lang ang literal. Wala na kung ano pa nga magic nan. Kay ang
Western mindset, amo na mo may gusto nga, may impact, may kung ano gid balahaw. Sa Eastern mindset, anong ginapangita nila? Concrete, proof. Anong ipakilala ni Yahweh sa ila? Yahweh. Ehye. Kay nga kay hindi sila magpati nga ga-exist siya. 'Di ba? Hindi sila magpati. Kaya nga gusto nila may makita sila. Amo to later on, 'di ba, kung familiar ta sa story, dapat ginabasa ta ni every Shabbat eh. May Torah reading, may Haftarah reading, kag may Brit Hadashah reading. So ari natapos na ni kapila na niya namon balik-balik na basa. Kung matandaan ta lang ang story, si Yahweh pila gani ka plague ang gihatag ya. Di ba? May 10 plagues nga ging atag ya sa Mitzrayim, sa Egypt. So sa plagues nga ging atag ya ayhan ang tao, ang mga Israelites magwonder pa, siya nagid gali ga-exist gid siya gali tuod. Siya gali ang nagpakita kay Abraham sa among mga forefathers, mga kalululuhan. Siya gid ni gali. Nan. Ang gipakilala sa ila, Yahweh, kay ga-exist ko. Allah. So kay nga ibutan ta man no, amo ni gani dapat contextual ta. Diin sila sini. Ara sila sa Mitzrayim, ara sila sa Egypt. Ano ang ara sa Egypt? Puro mga molten images dapat may makita ka. Pero hindi buhi, mga patay nga Elohim. Mga Diyos-Diyosan kumbaga, sa common pa nga nato nga kuan. So patay siya nga Elohim ang sa palibot nila. Naanda nila. So anong ginapangita nila? Something amo na kadumdum ta naghimo sila sang golden calf, ging tulod pa nila, gindamay pa nila si Aaron. Kaya nga inaanda nila mo, 'di ba? Amo na ang ginakuha sa ila ni Yahweh. Amo na kinanlan sila palibot-libuton for pila gani 40 years. 40 years ba? Sa wilderness. 40 years sila sa wilderness to test them. Gusto testingan ni Yahweh kung ano gid ang unod sa ila tagipusoon. Nan. Amo man na dapat ginaobra ta. Kwaon ta na ang mga natun-an, ang mga livening ta. Kwaon ta na. So hinay-hinay buligay tatanan sa pag study ma-apply ta na ni ang Eastern mindset. Actually dugay na namon ni gina-apply diri. Before pa lang kami mga 1 year na kami ga-apply sang Western mindset every time. Wala na kami ga-discuss about sa spelling, about sa pronunciation. So pero mas nami kung gabalik ta sa Hebrew, original nga pronunciation. Pero hindi ta pag-awayan ang ordinaryo nga mga butang parehasang sa mga spelling. So tani naka-intindi ta. Kay nga mahatag ko gamay nga proof. Gamay nga proof kung nga hindi importante ang spelling, hindi importante ang pronunciation. Sa pangalan ni Yeshua, kung amo na siya ka-importante. Kadto tan-awon ta ang latest, ari ambot kung may nakabasa sa inyo sa post ni Vincent Tilo. Nagpost siya kung ano kuno ang tutuod nga pangalan sang Mashiach. Ang Yeshua ba o kon ang Emmanuel? Sala kada. Kay tanan ina gaber sang lain-lain nga meaning. So basahon ta anay ha. In Yeshaya 7 verse 14. Verse 14. Therefore, Yahweh himself will give you a sign. Anong a sign? The virgin will conceive
have a son and name him Emmanuel. Emmanuel. L with us. L is with us. Emmanuel. So, ang mangkot, di nga wala ging pangalanan. Emmanuel. Sa time ni Isaiah, ang meaning is, L is with us. Ipaintindi sa ila nga, magapuyo sa ila, upod sa ila ang Elohim. Nan. So, ang masulod sa pinsar sang tao, so ang virgin magpanganak, ang iyang anak, Elohim na siya, nga magapuyo uban sa aton. Nan. So, nakita ta ang meaning, ni nga gimpangalanan siya Yeshua. Sang gimpanganak na siya sa present time. Nga Yeshua, di ba? Kay may meaning man. Una sa tanan, ibutan ta na ha. Kaya itandaan ta na ang meaning Emmanuel. So, si Yeshua is an Elohim na. Magaupod siya sa aton is with us. And Yeshua, magaupod siya sa aton, ang Elohim magaupod sa aton para luwason ta sa atong mga sala. Simple lang. Nga amay Emmanuel, nga amay Yeshua. So, hindi ta na dapat katalangan, hindi ta na dapat dibatihan kung ano gid bala. Amo na siya, ging revealed. Prophetic name, Emmanuel. Ging dala niya nga pangalan, Yeshua. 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 Actually, wala siging tawag nga Yeshua. Yeshua. So, hindi ta na pag-awayan ha. Basta ang meaning is, Yahweh will save. Yahweh is salvation. Basahan taman ang Jeremiah 23. Tanawon ta kung gusto ginila, kung diri pa lang, so mambal sila, hindi natutuod nga pangalan. Mambal sila, so sala gali ang ging reveal kay Isaiah. Kabalota si Yahweh, langyapon ang nag-reveal sini. So nasala si Yahweh, amo na ang mga mindset, ang sala, hindi si Yahweh. Jeremiah, basahan ta? 23 verse 5 to 6. The days are coming. Mabasahan taman ni siya sa 33, 15 to 16, parehas lang ang wordings. The days are coming. This is Yahweh's declaration. Then I will raise up a righteous branch of David. He will reign wisely as king and administer justice and righteousness. Ano ko no? Sa pagbalik na nini Yeshua, kay nga he will administer justice. Judge na siya. Di ba? Nga nahambal ko ni kay di ba nasulat nga sa Matitya ba na naton mabasahan, nagambal siya, wala siya nagkari to judge but to save mankind. So sang nagbuhi si Yeshua diri, nagambal siya, wala ko nagkari para mag-judge. Maabot ang time nga mahimo siyang judge, administer of judge. So kambal ta nga sa future pa ni matabo. So, i-explain ko further. Gambal si Yeshua, wala ko nagkari kay nga anong pangalan niya? Anong gimbear niya? Yahweh is salvation. Wala siya nagkari. Wala siya gintagaan pangalan nga. Basahan ta rin. Yahweh Tzidkenu. Tzidkenu is righteousness. Yahweh our righteousness. Tzade, dalet, kof, nun, waw. Tzidkenu. Yahweh, Tzidkenu. Yahweh is righteousness, or Yahweh is our righteousness. Nga wala siya pangalanan sang gimbata sa Yahweh Tzidkenu. Kaya nga hindi pa siya mag-judge. Gipangalanan siya Yeshua, kaya nga Yahweh will save. I-save niya ang mga tao sa ilang mga sala. So, the rest,
After ta niya, kung ang mga tao nagbaton na sa iya, ging luwas na ta sa iya sa aton mga sala sa pagbaton sa kay Yeshua as Yahweh is salvation. Anong masunod? I-judge na ta according sa aton mga binuhatan after ta nagbaton kay Yeshua. So, amo na explain taman, amo nang wala siya naggintagaan pangalan nga Yahweh Tzidkenu. So, mambal man sila, nasala gali di pa nga ang pangalan. So, sa pagbalik ba, para sa mga tao, sa mga tagagwa bala, gahulat sila kay JC, kay Jesus. Gabalik bala si Jesus nga Jesus. Parehas lang yapon sa pamangkota sa aton. Magabalik bala si Yeshua as Yeshua. Remember, in Hebrew mindset may purpose. Pwede takambal magabalik siya as Yahweh our righteousness. Yahweh Tzidkenu na iya pangalan. Depende gani sa purpose nga himuon niya, pagahimuon niya diri sa kalibutan. Basahon taman ang sa Revelation. This is in the last days. Dili lang ta magbasa sa para mas dasig. Revelation 19 verse 13. He wore a robe stained with blood. And his name is the Word of Elohim. Nga pangalan, his name is the Word of Elohim. He has clothed with a vesture dipped in blood. And his name is called the Word of Yahweh. Ara ganig isla niya. Elohim gimo niya Yahweh. Saint iti the Word of Elohim. So original the Word of Elohim. Old King James. The Word of Elohim. So nakapangalan ayhan ang atong ang Mashiach, hindi aton ang iya kay Yahweh nga Mashiach as the Word of Elohim na, di ba? May mga purpose nga may mga ga-exist may mga purpose nga ga-exist ang pangalan. So ang point is hindi ta mag focus sa abstract, sa kung ano ang ara sa appearance nato, sa kung ano ang spelling, sa kung ano ang pronunciation. Din ta gani ma-focus, balik-balikon tagid niya. Din ta ma-focus sa function. Sa ano pa? Sa purpose. Sa ano pa? Sa meaning sang name. Having Eastern mindset, dira ta tudtuod nga makilala kung sino si Yahweh. Kung sino ang being behind sa pangalan. Hindi lang kay ang pag-pronounce. Hindi lang ang pagsulat sa sakto nga spelling. Kundi ang pag-intindi kung sino na siya. So, amo lang to ang akon ma-share sa inyo, mga kauturan. And hope ibalik-balik ta, na bear ta sa atong nabutang naton sa aton utok, sa atong panghuna-huna, sa atong paminsaron ang Western and Eastern mindset nga kinahanglan ta ini. Amo na hindi wala ko nagtudlo sang lain nga mga teaching subong tungod kay kung hindi ko pagtudlo ang perspective amo mangyapon mahimo nga sala lang gyapon ang pag-intindi. Amo na perti ka importante sang perspective. Permita ibutang ang perspective. Mahatag ko gamay gali nga example, no. Ang perspective nga asala nga gimpatay gid ni Yahweh ang nagpudyot lang sang stick on the Shabbat.
Sino makasabat, pwede tani i-post danay and hulatunta kung ang tagsa-tagsa may mga sabat na. So may mga sabat na. So kung ang sabat ta tungod para mag-keep sila, yes. Pero ibalik taliwat ang perspective. Mamangkot taliwat, mamangkoton ta, diin sila ni. Answer is, ara sila sa wilderness. So, mamangkot taliwat, kung ara sila sa wilderness, hapos lang ayhan mangita sang kahoy dito. Nan, budlay. So, ang pagkuha sang kahoy, hindi lang pareha sa maandad ta nga makita ta sa guwa sang balay ta nga may mga kahoy-kahoy. So, hindi. Budlay ang himuon. So, bali, maubos ang imo oras. Work na ni siya. Hindi ka na ni kakip sang Shabbat. Amo na kinanlan may punishment. Para mahadlok sila, anong punishment? Kamatayon. So, amo na ka-importante ang Shabbat. Amo na ka-importante man ang Eastern Hebrew mindset. Ano pa? Isa sa gusto ko man i-point out is ang word nga holy. Wala word nga holy sa Eastern, sa Hebrew. Every time may mabasa ka nga holy, sacred, hallowed, ano pa na, tanan nga mga word, gamin lang sa isa ka butang. Ano na? Set apart, pinasahi, ginglain, espesyal amo na ginlain, espesyal amo na gin set apart. So sa mata ni Yahweh, set apart ang Shabbat. Hindi mambalta holy. Kag isa pa sa i-point out ko gali no. Ang western mindset hindi ta madrawing tungod kay abstract. Pero sang word nga holy, madrawing mo kung ano ang holy. Diba? Hindi. Pero kung maghambal ta set apart, madrawing ta? Yes. Example, madrawing ko damo din nga kahoy, mangga. Ang sapyak, saging. So ano ang na-set apart? Saging. Sa simple lang. Paano mo, di ba? Amo na siya ang isa sa mga word nga wala ginagamit sa Hebrew mindset. Amo na ginaiwasan ko man ang paggamit sang balaan, holy kay nga mabudlayan ang tao, mas maungot siya sa sala nga pag-intindi imbis nga maghambal ta set apart, pinasahi. So makuturan ang reading di gali namon kung i-share ko lang amo ni ang reading namon diri sa Shabbat December 4. Waishlach and sent, meaning sa Torah, Bereshit, from Bereshit chapter 32 to 3 until chapter 36 to verse 43. And sa Haftarah, basa kami sa Hosea chapter 11 to verse 7, masugod, at hasta sa chapter 12 verse 12. And sa Brit Hadasha, 1 Corinthians chapter 5 verses 1 to 13. So amo na siya ang amon nga reading para sa Shabbat sa sining December 4. So mulan to. And Shabbat Shalom. Shabbat Shalom sa inyong tanan. May Yahweh bless us all. Hallelujah.